Kumusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos na banal ng Israel. Mga taga-Jerusalem, hindi na kayo tatangis ng matagal. Kayo'y diringgin niya sa inyong pagdaing. Kung ipinahintulot man ng Panginoon na kayo'y magkasakit o magdanas ng hirap, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Maririnig ninyo ang kanyang tinig at siya ang laging kalakbay ninyo upang ituro ang inyong daraanan. Bibigyan niya kayo ng masaganang ulan para sa inyong mga tanim, upang kayo'y mag-ani ng sagana. Ang inyong mga kawan ay makasusumpong ng malawak na pastulan. Ang mga pang-araro ninyong mga baka at asno ay mananagana sa pinakamainam na pagkain ng hayop. Mula sa mataas ninyong mga bundok at burol, dadaloy ang mga batis. Pagdating ng panahon ng kakilakilabot na pagpuksa at pagkawasak ng mga muog. Magliliwanag ang buwan na animoy araw at ang araw na may magliliwanag ng pitong ibayo. Parang liwanag ng pitong araw na pinagsama-sama, ito'y mangyayari sa araw na talian at pagalingin ng Panginoon ang sugat ng kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. First thing first, December 7, 2024, about 3 to 1. Dahil sa ating science ngayon, parang nawawala na ang ating kamalayan na ang lahat ay galing sa Diyos. That God is in control. Na-explain na ng science ang lahat. Kaya kung umuulan, masasabi natin na iyan ay dala ng habagat. Ang tag-init ay dahil sa El Niño. Yan ay dahil sa mainit na hangin sa ibabaw ng dagat. Totoo, dahil sa science, alam na natin ang kaugnayan ng mainit na hangin sa tubig, ng paghigop ng hangin sa ulan, paano ang takbo ng bagyo o ng ulan. Pero sino ang nagbigay ng ganitong mga pagkilos ng hangin, ng tubig at ng init ng araw? Hindi ba naman ito mangyayari na walang nagpakilos dito? Kaya huwag nating kalimutan na ang lahat ay nagdidepende pa rin sa Diyos. He made the laws of nature. He can also suspend the laws of nature. God is still in control. Kinikilala ito sa banal na kasulatan. Kaya siya pa rin ang nagbibigay ng masaganang ulan para sa atin upang maging masagana ang ani. Dahil sa kanya, may pastulan ang mga tupa at may tubig silang maiinom. Ang init ng araw at ang liwanag ng buwan ay galing sa Diyos. Kilalanin natin ito at purihin natin ang Diyos na nagbigay ng mga ito. God is in control and God cares. Nababahala siya sa atin. Kung tayo ay nakararanas ng hirap, hindi niya tayo pababayaan. Kaya sinabi ng propeta Isaías, kung ipahintulot man ng Panginoon na kayo'y magkasakit o magdanas ng hirap, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Maririnig niya
ang marinig ninyo ang kanyang tinig at ituturo sa inyo ang inyong daraanan. Kaya umasa tayong palagi sa Panginoon. Sa halip na magtanong sa Diyos na bakit ba ito nangyayari? Bakit kaya wala siyang ginagawa? Parang sinisisipan natin siya. Ang dapat tanungin natin sa panahon ng kahirapan ay ano? Ano, Panginoon, ang ipinagagawa mo sa akin? Ano ang mensahe mo sa akin? Umasa tayo, may plano siya at gusto nating makiisa sa plano niya. Maniwala po tayo na ang ating Diyos ay dakila at malakas. He is in control. Alam niya ang nangyayari at siya ay nababahala. Alam niya ang kanyang ginagawa. Ang taglay niyang karunungan ay walang makasusukat. Kailangan na kababaang loob na kilalanin ito. Kasi madali nating masisi ang Diyos na wala siyang ginagawa o pinababayaan tayo sa mga panahon ng ating kagipitan o kapag nakikita natin ang kasamaan na nangyayari sa ating mundo. Madaling matukso na diktahan natin ang Diyos sa dapat niyang gawin. Upang umasa tayo sa Diyos, kailangan natin ng kababaang loob and allow Him to be God. Hayaan natin maging Diyos siya at sumabay tayo sa agos ng kanyang pagkilos. Kumikilos siya at ang kanyang gawain ay nagdadala ng kaligtasan. Panginoon, bigyan mo kami ng pananabik sa pagkilos ng kaligtasan na iyong ginagawa sa piling namin. Magkaroon sana kami ng malalim na tiwala sa iyong lalo na sa panahon ng kagipitan. Talian mo at pagalingin ang sugat na nararanasan ng aming bayan. Amen. At ako po ay si Bishop Broderick Pabilio dito sa First Things First.